impression that you were a colossal blunder? Ako kasi, ever since, pag pag-iinsulto, ayoko sagutin. Sumasagot lang talaga ako pag merong facts na sinabi. Na yung fact na sinabi, fake news o walang basihan. Pero yung impresyon tungkol sa akin, karapatan niya yun. Karapatan niya isipin yun. Hindi ko dedepensahan yung sarili ko. Kasi yung pinaka-proof naman kung nagtrabaho ako o hindi. Yung members of the media, halimbawa, sinubaybayan ako for 18 days, alam na nagtrabaho ako na maayos. Yung report namin, kung titingnan, alam na nagtrabaho ako na maayos. We were very, very careful sa pag-finalize ng report na hindi kami gagamit ng datos na hindi nanggaling sa mga ahensya.